everyone! This is Michelle and Herkish. Welcome sa akin sa channel. Hello. Kumusta po kayo? Naglilingon-lingon ako kasi may mga people dito sa kabilang baka sabihin yung ginagawa ko. Anyways, yan. May bata na nagpo-bike. So, ganda! Maganda ng paligid. Dito pala ako sa park. Walking na ako pauwi ng bahay. Ang ganda na ng kapaligiran. Maraming mga karakulan. Natabuhan na sila ngayon ng mga uy, tingnan nyo naman may beehive dito. You know, yan. Nilalagyan nila yan dyan kasi madaming mga bee kasi nga nag-ano yung mga bulaklak. Tapos ayan sila. Ano ba? Basta ganyan. Yun na yun. Ang ganda ng panahon. So yes. I just do a little bit of exercise or walking. Ang ganda ng kapaligiran. So happy Friday. Friday pala ngayon. At mamaya nandito ang aming bata. Sunduin na aking disables. And yeah, I'll see you later. Guys, it's another day. Hindi na ako nakapagpatuloy ng aking walang kagahapon. Kasi dumala ako ng Aldi, the grocery ng a little bit. At nandito na yung bata namin guys. Ayan oh. Basta nandito kami ngayon. Anong oras na? Alauna. Alauna kami nag-decide lumabas ng bahay para maglakad-lakad. Ayan. Dumaan kami dito sa Swimbad. Ang ganda ng panahon ngayon. Alam nyo ba, ang ganda ng araw. So, lumabas kami, no? Nakaano kami, oh. Yung aking outfit. Pink! Pink. Tapos siya nakaganyan, oh. Gusto niya yan, yung ganyang outfitan. So, ayun. Papunta na kami dito sa aming pupuntahan, charot. Hindi, maglalakad-lakad lang kami. Papunta ng city. Dito kami dumaan sa park para medyo mahaba yung walking namin. Para ma-exercise naman kami. Ako pala. So, yeah. Update kayo, guys. This is me. This is my outfit. Ang init. Ang init kasi alam niyo ba? 24 grad. Ngayon. So, yeah, so walking. Kasi pupunta kami ngayon sa shop. Na wala. Kasi dito sa amin, Aldi lang yung malapit sa amin dito. Which is very good naman. Kasi anytime naman na basta open pa sila, pwede. So, pero may mga bagay din na wala sa kanila na meron sa iba. So, kaya kami pupunta ngayon ng city. So, that's our first agenda for today. Ito nyo ba yan? Naka-pink ako. All pink. And this pink. Tapos lagyan ko lang ng jacket na black. Kasi nga ayaw kong mangitim yung mga braso ko. Kaya minsan nagtatanong ako sa sarili ko, bakit kaya ang ito yung iba yung kulay nitong kamay nito. Ibang kulay nito kasi dito kasi nga ito lagi naka-expose. Tago to mga to kaya so yun. Kaya ayun yung pagkakaiba. Yan. So, yeah. Okay, bye ta. Dito na kami. Yeah, sa may tulay. Tannenbaum. Buwis Tannenbaum. Yun. Ang init talaga. Sobrang init ngayon. Pagkatapos ng malamig, init naman. So, nabagin mo, stop pa. O doon ay. Danke, bye ta. Oopsie. The hood. The hood. Hello. Hello, hood. Hello, hood. Sa baka. Kinakakahol yung aso tapos gusto lang magpaglaro. Gusto lang mag-ikot-ikot din ang buntot. Kami sa park. Na traffic, magpapatraffic lang tayo ng a little bit kasi gusto niyo munang mag-shawkan or magduyan. Ayan, nandiyan siya. Favorite niya yan. Favorite niya yung magduyan-duyan. Ayun. So, pagbigyan ko muna siya ng mga 5 minutes. Tapos, lakad na kami. Konting traffic dito. Aray ka. Ayan, sinalam ng puno. Maganda, malamig. Pero pag naglalakad ka sa araw, syempre, mainit. So, yeah. Guys. Update. Kumakain kami ng ice cream. Nur Elschreiben. Elschreiben? Nakuha kami dito sa labas. Sobrang init.
Yung payong di ba nakatakip. Hindi yan sila mahilig magbukas. Kasi gusto nila yung nakababad sila sa araw. Bubuksan na yan pagka umulan. Ice cream. Guys, magandang araw. It's another day. Waiting kami ngayon nung bus ng aking bata. Diyan siya nakaupo. Ang ganda ng niya ngayon, outfit. Hey, yeah. The outfit is giving. Ayan, so naghihintay lang kami ng ng tawag dito, ng bus. Punta kami sa pupuntahan namin. Anyway, today is Sunday. Happy Mother's Day. It's Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat ng mga sa aking nanay at sa aking mga kapatid na mga mother na din. Happy Mother's Day sa inyo. Ayun. So, yeah. Dito lang kami ng bus. And then, update ko kayo guys sa maya kung saan kami nakakarating. Update. Alam nyo ba? Hindi nyo pa alam. Ano kwento natin? Alam nyo ba? Hindi na ako nakapag-video doon sa aming pinuntahan ng aming bata. Kasi nga, nahiya ako mag-ano ng phone ko. So yun, may mga picture lang. Pero siya lang na-picturean ko. Kasi, ayoko na mag-picture kasama ako. Dahil nahihiya na naman ako mag-ano mo yun. So naglalakad na kami pa uwi. Ganda ng mga puno sa likod. Diba? Naglalakad na kami pa uwi. Ngayon, as in, nag-enjoy yung bata. Kaya, yun ang importante. Makapag-enjoy siya ngayon. Kasi nga, mamaya uwi na siya sa kanila. So, hatad namin siya sa kanila mamaya. So, yun. And, yeah, update ko naman siguro kayo sa masusunod natin ng mga ganapan sa buhay. So, magandang panahon ngayon, which is, hindi mainit, hindi malamig. Normal. Yan siya, oh.